mga kapatid, pumunta tayo sa ating trabaho. Wala tao. Pag tanghali, konti yung tao sa palengke. Mamaya hapon naman yan. So yun nga mga kapatid, Wibis ngayon, Wibis Santo holiday. Kaya makakapag part time tayo, makakapasok tayo sa part time nating trabaho. Panghapon tayo, 2 to 10. Napakainit ng panahon mga kapatid. Magkarga muna ng gasolina dito sa Shell. 1 bar na lang kasi. Premium kapatid, 200 lang. Wala tayong pampultang.
0.98. 66.95 dito yung gas. Bigyan natin.
May STI mga kapatid oh. STI dito sa BGC. Ito magandahan nga bumiyahe dito sa Metro Manila. Kasi ano, yun nga holiday. Kukunti yung sasakyan. Nabawasan yung traffic. Init, init. Lubak. Piling kumanan. Dito na tayo. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when